Maraming mga friends sa vlog. Ang vlog po natin ngayon ay pupunta sa Lamay, so sa aming inilawin. Yung aming pong chairwoman namatay na po. So nakaburso po sa ngayon sa Tatalon, Quezon City. Pito kami magkakasama ngayon. Si Supremo Joy, Supremo Mike, si Supremo Bot, siguro si Supremo Rocky, si Supremo Juan, at saka si Supremo si Bro Edwin. Yan. So SRMG Edwin kanya Sogonon. Yan po. So sa ngayon nandito po kami sa San Simon, sa may 7-Eleven. Nag-aantay po kami, natin po namin yung mga kasama namin. On the way na po sila papunta dito. Ayan. At ayan, shoutout po doon sa mga nagpapa-shoutout kay Princess. Nandito yung kanyang stahan. Kukunin ko muna para siguradong hindi tayo magkamali. Yun na ba yun? Dito sa bag. Ito. Shoutout kay Princess Guevara, Joel Life Adventures. Yan, shoutout po. Tapos sa Raptor Gas Station sa Florida Blanca branch, at saka sa Barangay Colgante branch. Yan, kay Jan at saka kay Jerome, at saka doon sa kanilang ICE officer po dyan. Kasi na po sa nakalimutan ko yung pangalan mo na wala yung papel. Yan. So bago ko po simulan yung ating vlog, pasok po muna natin ang ating intro. Ayun, so maya ho, kami aalis na. Natin lang namin yung aming mga makakasama. So isang van ho kami. Yan lang po. A few moments later. Yes! Yan! Busy. Doon na sa harapan kayo, ikaw nakakalap ng dyan. Oo. Yan. Hi! King Lawin po. Pumunta kami kayo ng Lawin. Yes. Yan. Ako dito. Sarap. Bonifacio. Apo, Bonifacio po muna tayo. Tapos may kakaliwaan tayo doon eh. Hindi ko lang kabisado yung stoplight na malaki. Puntang hindi ko po alam kung ano kasing street yun. Yung kakaliwaan natin doon. Yung papunta La Loma, di ba? Loma. Kasi bago yung stoplight doon. Del Monte po ba yun? Del Monte. Ayun, kakaliwa po tayo doon, diretso. Tapos sa second to the last na stoplight, kakanan naman tayo. Puntang Banawe. Papuntang Banawe. Pero pwede po tayong mag C3. Dire-diretso na po C3. Mas maganda yun. Kung may kaliwaan po sa Bonifacio na papunta C3, ayun, doon na lang po tayo. Mag C3 na lang po tayo. Pwede rin tayo dito sa ano tayo, doon na lang tayo dumaan. Sorry pa doon. Apo. Yun ah. Hello! Hi! Bumili lang po ng ginuwi, tsaka pagkain. Gutom! Para sa biyahe. Tumap ka. Yun, time check tayo. 2:10 ng hapon. Napakainit po sa labas. Salamat po dumating sila. Kami dito yan, naka-aircon na. Po. A few moments later. Yun, tubig. Ay, isa pa ang ano. Yun na, may sip kayo. Okay. Yung isang saan nyo ilalagay? Yes. Ito siya niya, dalawa.
Okay, salamat, salamat. Ay, Tubig na kami. Kaya ito. ilang ulang? Ito ko to eh. Ilang ulang? Ah, Inom lang kami tubig. wala pa metong na eh. Wala metong. Palabas na po kami ng NLEX. Papasok pala kami ng NLEX. Yan. Ay, bago ako talagang yung taon na hindi pupunta ng Maynila. Ano naman namin i-SNMF. Dito kami sa... Yan, nakalinya po kami sa RFID. Oh, picture mo na. Nasaan na si Supremo Mike? Hindi ko makita. Ayun, man. Ayun, saka lang. Oh, 1, 2. Alright. A few moments later. Oh, yan, may balance na po siya. May balance na po siya. Stop ka talagang yun. Nangyari. Kaya lalo lupa, may nga tanggal na pa ipan eh. Tama ito, pero rin. Paano bukan dito? Ha? Ebon daw. Ay, kaya may ilog. Bitik niya po. Wala naman kami. Wala naman kami. Boing ka. Wala naman kami. Ito yung ano, sabi lang. Sabi lang ito. Yun doon, mabilis. Ay, naka-bypass ka mo. Walang ano doon. A few moments later. Kuya naman sila dito. Ali. Kuya naman. Sa pitikaya dito. Ay, bigay niya ito. Mapul mo niya ito. Kapal mo niya ya. Oh, mapul mo niya igulot to po. Uy, karap na dyan. Aras na niya. Laloma. Oh, laloma. A few moments later. Dito na po kami sa... condolence ha, si Ama. Dito po kami sa... burol ni Inang Lawi. Punta sa Inang Lawi. Dito po siya. Inang Lawi po. Dito po kami. Dito po kami sa Lamay na Puro ni po ni Nandawin. San Francisco. Yan po. Si Bro Edwin. Condolence po. Condolence po. Apo. Si... Saan po pwede mag... Puntang init naman ang ano nila dito. Hindi lang yan. A few moments later. May ayos. Hop, hop. May ano. Ayan, dito lang yung kain. Papaluto ako. Parang ano siya, parang siyang napalitan. Parang hindi naman siya. Oo nga, parang hindi siya. Hindi ko rin nakilala eh. Baka diniginapit lang siya na siya eh. Yung tubig sa katawan niya, parang pupunta dito. Hindi masyadong din. Paano pang baso? Yung ano doon?
Chairman. Chairman Kilabot. Yes, Chairman. Morning. Meron kausap ko na yung national founder ko dyan sa Venezuela. Chairman Kilabot. Tapos yung isang si Jimmy ko, pupunta dyan, kausap niya pa yung ano. Saan siya? Kausap niya pa yung... Dito, pasok ka lang doon. Sa Meron? tapat ng ilaw na yan, papasok ka lang. A few moments later. Kasi sa linggo rin na Tumawag eh, nag-exercise ko sa kayo ni si Grandma. Opo. Ayan, ito lang po pipindutin. Okay. Naka-video siya. Video ko? Naka-video siya pero ito lang po pipindutin. Ah, sige. Nanay, naway ako. Mayroon naman dito, hindi ka naman bumili dito. Ito po tayo konti. Ganun pa ganun. No? Medyo buksan natin. Yan. Tapos harap kayo dito. Patagilid konti. Yan. Ito yan. Game. Game. Okay? Okay, one. O, tito. Ayan, o. Game. Makita lang yung picture. Game. 1, 2, 3. O, isa pa ha. Game. 1, 2, 3. Okay. A few moments later. Maya-maya po, uwi na po kami. So, papahinga lang. Mag-aalas 8. Kung magpaparam na po kay Lawin. Kasi hindi na po kami makakabalik sa linggo dahil sa linggo po yung libig. Alas 3 po ng hapon. Kaya po sinagana namin yung aming pagpunta rito. Kasi bukas may mga trabaho na po kami. May trabaho na po ako bukas. So sa iba, sa Sunday may trabaho din. Yung isang driver si Mapahinga lang kami kasi kakakain lang namin. Yan lang po. Dito ko lang po tatapusin yung bigyan mo lang pang welder at niyan. muli, shoutout po sa mga Umalis na kayo! channel na nanonood ko na at sa mga hindi pa pala subscribe, subscribe my channel, click the notification bell at para po lagi kayo updated sa mga video. Ayun, shoutout sa Raptors, Florida Blanca Station, gasoline station, Raptors ng Colgante, gas station. Ayan, shoutout sa inyo. A few moments later. Give us today. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed of fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed of fruit of your womb, Jesus. Blessed are you among women, blessed of fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed of fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed of fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed of fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, now and shall be, world without end. Forgive us our sins, save us from bad Kay Lord. Lead us to salvation. Save and those who are in the Okay naman meron. Eternal rest, grant into the soul of all. and may return to life shall Ay, para ano. Hi ka muna sa vlog ko. Ay, oo nga! Shoutout muna. Yan. Shoutout sa lahat ng mga Loving Wings Guardians Brotherhood sa Yes. buong Pilipinas. Yan. Meron tayo international. International and national at international. Yan. Salud Ako. po sa inyo lahat. Keep up the good work. Soar high, fly high, Loving Wings. Yes. Thank you. Kung may paro-paro, G, dapat may lawing-lawing wings. Tama. Oo naman. Eto, magaling to mga paro-paro G. Paro-paro din. Oo. Oo. Sir, sama ka? Yes. Lalaki sama. Sandali pa, may ano po. Sandali lang po. Vlog lang po tayo, vlog lang. Vlog lang po, vlog. Wala, busy. O sige, picture ako kayo. Ito po kami. Yes. Ayan. Shout out kayo, shout out. Maraming salamat. Bro, sali ka bro, sali ka bro. Sali ka. Sali ka. Sali ka sis. Sali ka bro, sali ka. Captain King Lawin Pampanga po. From Catalon, Quezon City. Oh. Oh. Catalon. Sali ka bro, sali ka. 1. 1 2 3. Alright. Okay. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you din po. Thank you din po. Thank you, thank you. Mag-ingat po kayo pa uwi. Apo. A few moments later. Traffic.